Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, May 14. Papel ng mga guro sa nagdaang halalan 2025, kinilala ni DepEd Secretary Angara. Kaso laban kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo, asahan na gugulong ayon kay Mayor-elect Aquino. Filing ng Statement of Contributions and Expenditures nagsimula na nitong May 13. Electricity rate ng Sfelapco bumaba ngayong Mayo. At As the Moth Flies, wagi bilang Best Picture sa FAMAS Short Film Festival. Kinilala ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang malaking ambag ng mahigit 660,000 na guro at school staff na nagsilbing poll workers sa nagdaang 2025 national and local elections itong Lunes, May 12. Naging bahagi sila ng halos 760,000 personnel na dineploy sa iba't ibang panig ng bansa upang matiyak ang maayos na halalan. Muling iginiit ng DepEd ng kahalagahan ng papel ng mga guro sa kabuuang proseso ng halalan at ang patuloy nitong suporta sa kanilang kapakanan at seguridad. Samantala, umabot sa 603 election-related incidents sa buong bansa ang natanggap ng DepEd Election Task Force sa kasagsagan ng eleksyon. Ngunit karamihan ay agad namang naresolba sa tulong ng Regional at Division E at ETF teams. Ayon sa DepEd, kabilang sa mga pangunahing isyong naiulat ay ang mga aberya sa vote counting machines, problema sa mga balota at resibo, at kalituhan sa listahan ng mga botante. Agad namang inendorso ng ETF ang iba pang mga komplikadong kaso sa COMELEC para sa kaukulang aksyon. Naging mainit ang labanan ng mga kandidato para sa kongresista sa 4 distrito at itong Martes, May 13, ipinuklaman na ang nagwagi sa nagdaang 2025 national local elections. Para sa buong detalye, narito po ang report. Itinuturing na pinakamalawak na legislative district ng Pampanga ang 4 distrito. Ito ay may land area na 575.05 km squared na binubuo ng mga bayan ng Candaba, San Luis, San Simon, Santo Tomas, Minalin, Apalit, Macabebe at Masantol. Mayroon rin itong higit 386,000 na registered voters. Sa 2025 national local elections na ginanap nitong Lunes, May 12, matagumpay na nakuha muli ni re-electionist Dr. Ana York Bondoc ang pwesto bilang 4th District Representative. Isang araw matapos ang eleksyon, ipinroklaman na rin nitong Martes, May 13, ng Provincial Board of Canvassers ng Pampanga si re-elected 4th District Representative Bondoc. Tinalo ni Bondoc si Patrol Party List Representative George Bustos at independent candidate na si Edgar Puno. Bagamat higit 30 years nang nanunungkulan sa parehong pwesto ang pamilyang Bondoc, nakahanda na umano ang mga proyekto ng kongresista para sa mga kabalen sa 4 distrito. Ang importante po, let's focus on what's important. Yun po yung mga proyekto at programa para po sa 4 distrito. Well, our first priority really is education. And we are well known for having the largest scholarship program in the province. So tuloy-tuloy pa po yan. And tutulungan nga natin next yung mga magbo-board exam naman.
Also, of course, we are having different priority projects. Yung opening po ng NLEX exit. It's the only NLEX exit opening also in the province. So, tuloy-tuloy po ang trabaho niyan. And that includes the Pampanga Circumferential Ring Road. Ang laki po na 16 billion peso project po that includes 4 districts. It is anchored on the Santo Tomas NLEX exit. So we intend to open the NLEX exit within 18 months and to complete po our new highway around Pampanga. So malaki po yun. Samantala, matatanda ang ilang linggo bago ang halalan, naghain ng resolusyon ang kongresista na ilagay sa ilalim ng COMELEC control ang distrito dahil umano sa threat at harassment. Binasura naman ito ng COMELEC dahil wala umano silang nakitang imminent threat batay sa pagsusuri ng Interagency Task Force kasama ang PNP Intelligence. Gayunpaman, masaya umano ang kongresista na naging maayos at payapa naman ang halalan sa 4th District. First of all, nagkaroon ng safe environment. Kaya yung mga tao, nalabas po nila yung sentimiento po talaga nila. Because if it's not safe, people cannot vote eh. Matatakot talaga sila. So I would like to actually personally thank the PNP, the AFP, our COMELEC, na nagkaroon po ng augmentation of forces, nagtulong-tulong po tayong lahat para po yung will of the people talaga ang lalabas. Nagpasalamat rin siya sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala ng kanyang mga kabalin sa loob ng mahabang panahon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. May proseso raw na daraanan ng isinampang mga kaso laban kay incumbent Mayor Chris Garbo ayon kay Mayor-elect Jelda Aquino. Samantala, asahan raw ang pangongobyernong may transparency at accountability sa bagong administrasyon. Narito pong report. Bago ang halalan nitong May 12, makailang ulit na ipinabatid sa publiko ang status ng mga kasong isinampa kay incumbent Mayor Chris Garbo ng kanyang katunggali sa eleksyon na sina Mayor-elect Jelda Aquino at Vice Mayor-elect June Castro. Sa panayam sa inihalal na alkalde sa Provincial Canvassing Center isang araw matapos ang botohan, sinabi nito kung ano ang patutunguhan ng kanilang inihaing mga kaso sa ombudsman. Ayan po, yung mga nakafile naman po ay syempre nandyan na po yan. No? May proseso naman dyan. So I think tuloy-tuloy naman po yan. Maganda raw ang isinusulong na bagong gusaling pampamahalaan ng syudad, subalit may pag-aalinlangan daw si Aquino sa presyo. Maganda po, okay, sumasang-ayon po kami sa munisipyo pero hindi lang po kami sumasang-ayon sa halaga. No? Mas marami po tayong magagawang mga proyekto katulad ng magiging prioridad natin ng mga hospital para makatulong po sa mga healthcare natin, sa Mabalacat at syempre yung munisipyo pwede po pero hindi po ganun kamahal. Samantala, nagpasalamat naman siya matapos sa may proklama na bagong alkalde ng Mabalacat. Alam niyo po, marami po tayong pinagdaanan at mahirap man sa umpisa. Pero sa pagkakaisa at pagmamahala ng bawat Mabalakenyo, ang tagumpay po namin ay nakamtan natin at ang ibibigay po namin serbisyo at tagumpay rin po ng syudad Mabalacat. Opo, ako po ay taos-puso nagpapasalamat. Alam niyo po, hindi po namin may papaliwanag kung gaano po kami kasayang-kasaya. Ang nilalaman po namin ng puso kung paano po namin ibabalik naman ang binigay niyo pong tiwala po sa amin para ibigay po namin sa tao tunay na serbisyo po. Ayon naman kay Vice Mayor-elect June Castro, asahan ng transparency at accountability sa kanilang pamamahala. Magtuloy-tuloy na po rin. Actually, ganin na panduklok Mayor, Vice Mayor, ken ding programa naman mawawala. It's a matter of priority ang pang-implementation gan eh. Kami na daw Mayor Zeld, naman compromise me, itang makasahop ka rin tao yung BME. Healthcare, itang kakatamong education, ang popo itang kakatamong pagkain sa pagkainan. Pagkatawa na nakatamo po ng kakatamong kasyudad bilang Vice Mayor, makaasa kayo po itang palagi kong sasabihan, itang transparency and accountability, talagang ipatupad tayo po ito. Maragol na kamantiwala aking kakatamong Mayor-elect, Mayor Jelda Aquino na we have the same sentiments. At syo kami kayo para sumapot mag-service mo ka ng tao. Malaki rin umanong naitulong ng Pineda Patriarch na si Bong Pineda sa kanilang pagkakapanalo. Maragol na pong factor. Siyempre, ring pamilyang Pineda, Inanay Gob, Gob Delta, ang papa po, siyempre, yung kakatamong tatay Bong Pineda, na mag-umpisa po niyang kinampanya kami, ay nagkaipulikwan.
balik-balik kayo po mabalakat para pagkasabi na kayo po karang kasyudad tamo na iboto yo Reni, muling kakit ko, dapat lang mayap king syudad mabalakat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Malaya Lolas ng CLTV 36. Po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninitigan at tumutulong po sa mga pinag-usap at patuloy na nagpapanita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hanap mo ba ay sasakyang perfect sa tag-init? Sagot na ng Laos Auto Group yan. Introducing the all-new BMW X5 xDrive 50e M Sport, isang SUV na hindi lang pang-porma, kundi pang-presko rin. Sa init ng panahon ngayon, swak na swak ang ride na 2 with its 4-zone climate control and electric drive na tahimik, smooth at eco-friendly pa. Imagine cruising to the beach o out-of-town getaways in total comfort and style. Aircon pa lang, panalo na. Ado pa ang luxury interior powerful hybrid engine at up to 118 kilometers na all-electric range. Summer driving just got cooler. Let us know more about this high-performance plug-in hybrid na siguradong stand out kahit sa pinakamainit na panahon. Dito lang sa Premier Cars BMW Pampanga, powered by the Laos Auto Group. Hi, I'm April Ann Garcia and welcome to Pampanga Premier Cars BMW Retail Next Showroom. Let's explore the BMW X5 plug-in hybrid. Our BMW X5 plug-in hybrid is a 3.0-liter engine, a gasoline, and it has 489 horsepower with 700 Newton-meter. In front, you can see the most popular kidney grille that has the iconic glow that makes more this DNA of the BMW more highlighted to our customers. Our headlight is also an LED that has a high beam assist. This is a full-size SUV with 5-seater. And then we do have the run flat tires with 21 inches alloy wheel mags and M Sport calipers. This side, we also have the charging ports for your electric vehicles. This one is a plug-in hybrid. It also has the comfort access where can you open and close without using your physical key. You can also open and close your tailgate with using the Comfort Access kick function. It also has the split tailgate where you can use as a support. In here, we're using a Sensafin leather and a fine wood trim. We have 14.9 wide screen that contains the BMW app. With the My BMW app, you can access features to your car by simply using your phone. Functions like lock and unlock, opening the headlight, and opening your vehicle's blower. You can also schedule your vehicle's maintenance with a few clicks on your phone. The BMW X5 plug-in hybrid also equipped with adaptive air suspension, which we can adjust the height of your car. You can avail this BMW X5 plug-in hybrid at $6,990,000. We would like to invite you to visit our showroom located at Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Like and follow the Pampanga Premier Cars Facebook page. For inquiries, you may call 0998-587-8274. Samantala, naglabas ng Order of Suspension of Proclamation ng Commission on Elections o COMELEC and BANC, 1st and 2nd Division laban sa ilang kandidato sa halalan 2025 dahil sa mga nakabingbing kaso ng diskwalifikasyon. Kabilang dito ang ilang kandidato ng lalawigan ng Aurora na sina Gubernatorial Candidate Christian Manuso Noveras, Vice Gubernatorial Bets Gerardo Angala Noveras at Christine Marie Manuso Noveras. At sangguniang panlalawigan member Isaiah Sangala Noveras Jr. Ayon sa COMELEC, ang mga kandidatong may ganitong order ay hindi may poproklamang nanalo sa posisyong tinakbuhan nila kahit pa sila ay may pinakamaraming boto.
Nagsimula na nitong Martes, May 13 ang filing ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE para sa mga kandidato, political parties at party list na lumahok sa nagdaang halalan. Ayon sa COMELEC, lahat ay kailangan magsumite ng SOSE kahit pa hindi nanalo, umatras, walang gastos, self-funded ang kampanya o nag-withdraw ng kanilang kandidatura. Ipapasa ang SOSE gamit ang official forms na inihanda ng COMELEC. Ang deadline of submission ay hanggang June 11, 2025 sa nararapat na COMELEC office tuwing Lunes hanggang Sabado, kabilang ang holidays mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Nagsagawa ng massive post-election cleanup ang City Environment and Natural Resources Office o Senro ng Angeles City, isang araw matapos ang eleksyon. Alinsunod dito sa direktiba ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Kabilang sa mga ginawa ng Senro ang pagtatanggal ng iba't ibang campaign materials sa mga kalsada at pampublikong lugar at paglilinis ng mga kalat na naiwan ng mga polling site. Nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? G! G? G! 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 Nawala ako! Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings! Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next stage.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bumaba ang overall electricity rate ng San Fernando Electric Light and Power Company o FELAPCO ngayong buwan ng Mayo. Itinakda ang 10.46 pesos per kilowatt hour na singil para sa consumers ng naturang kumpanya. May generation charge ito na aabot sa 5 pesos and 35 cents per kilowatt hour. Mas mababa ito kumpara sa naging singil ng FELAPCO na 11 pesos and 41 cents per kilowatt hour noong Abril. Naniniwala ang political analyst na si Attorney Michael Yosinco, Senior Research Fellow ng Ateneo School of Government, na malaking factor sa naging resulta ng halalan ang paggamit ng social media ng mga winning candidates mapalokalo national na posisyon. Kaya dapat maitulak umano ang pagsasabatas ng panukala upang ma-regulate ito na hindi lang limitado sa intensyon ng mga nooy nagsagawa ng investigasyon sa Kongreso na pinuntirya ang mga kritiko nilang vlogger at influencer. Punto ni Yosinco, mula sa commitment ng mga developer ng mga sikat na social media platform sa bansa, kailangan magkaroon ng accountability sa usapin ng pagberipika ng mga digital content creator. Dapat ring singilin ng mga taong bayan ang mga naihalal sa Kongreso na gumawa ng batas hinggil sa disinformation sa cyberspace. Aniya, hindi kailangan na may mga pag-aaral na kabilang ang mga Pilipino sa mga nasyon sa mundo na may mataas na oras o user screen time sa social media, kaya dito higit na naapektuhan ang decision making ng mga Pilipino tuwing halalan. So hindi dapat tayo pumayag na lang na puro na lang hearing in aid of legislation ang nangyayari. Kailangan natin bulabugin yung Kongreso natin na gumawa ng batas. Right? Huwag nila gamitin yung posisyon nila para gantihan yung mga vloggers na kinikriticize sila. No? Huwag ganun. No? Gusto natin gumawa sila ng batas na epektibo sa paglaban sa online disinformation. Ginanap ang ika-8 taon ng Collegiate Conference of Central Luzon sa Hilton Clarkson Valley Resorts itong Biyernes, May 9. Layo ng seminar na mabigyan ng mga estudyante mula sa iba't ibang universidad sa rehiyon ng first-hand information tungkol sa hospitality and tourism industry. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punzalan. A step closer to the skies. Napuno ng kaalaman ukol sa aviation industry ang mga tourism and hospitality management students ng iba't ibang universidad at kolehiyo sa rehiyon sa 8th Tourism Collegiate Conference of Central Luzon. Ginanap ito sa Hilton Clarkson Valley Resort nitong Biyernes, May 9. Sa pangunguna ng Hoxton College, kasama ang Omni Aviation, naging makabuluhan ang seminar na may temang The Future of Flight, Envisioning the Next Generation of Air Travel and Its Impacts on Tourism. Layon nitong magbigay kaalaman sa mas malawak na epekto ng aviation industry sa global at cultural exchange. Sa pamamagitan umano ng mga talakayan na hatid ng mga profesional sa industriya, mas mabibigyan ng gabay ang mga tourism students upang suriin at piliin ang nais nilang career path. The invited resource speakers of this event will serve as a good example for them if they would like to have a career in tourism and aviation, because these resource speakers they have the experience and the technical expertise that they could share to our students.
This is their chance to get an overview of the aviation, of the airline industry. Magkakaroon na talaga sila ng idea on how it is like, how's the life to be a part of the aviation and airline. Bukod dito, hinayaan rin ng Hoxton College na mismong ang kanilang mga estudyante ang mag-organize ng naturang event upang magkaroon sila ng experience sa pagbuo ng isang malaking pagtitipon na maaari nilang gamitin sa hinaharap. Ang event manager ng conference at tourism student sa Hoxton College na si Charles Jasmine Dakuyanan, bukod sa pag-handle ng event ngayong taon, ito na ang 3 taon niyang dumalo rito. Mahalaga umano ito dahil naniniwala siyang magagamit niya ang experience at kaalaman sa pagtupad ng kanyang pangarap. Since ang mga resource speakers po natin, experience na sila, so at least they can guide us po kung ano yung dapat natahakin namin in the future. This is very important for the students po because aside from it's an academic conference, it helps us to gain knowledge and insights about the future requirements or skills that we need for our future endeavors po as tourism professionals. Samantala, hinimok naman ni Charles ang kanyang kapwa estudyante na dumalo sa mga seminars o conference na kagaya nito upang mahubog palalo ang kanilang kaalaman at ma-inspire na pagbutihin pang lalo ang kanilang pag-aaral para sa mas magandang hinaharap. Ashley Punzelan, CLTV 36 News. Dinagsa ng travel enthusiast ng ikalawang araw ng Sunlight Air Grand Travel Festival 2025 sa SM City Clark kung saan itinampok ang abot kayang promos, exclusive discounts sa airfare at masayang travel activities upang paigtingin ang domestic tourism sa bansa. Tara't silipin natin ang mga naging pangyayari sa report na ito. Jam-pack at puno ng energy ang Day 2 ng Sunlight Air Grand Travel Fest 2025 na ginanap sa Event Center ng SM City Clark. Karamihan dito ay mga travel enthusiasts na nagnanais makakuha ng super sulit promos, exclusive deals at fun travel experience. Patok na patok pa rin ang 6 pesos one-way base fare promo ng Sunlight Air patungo sa mga top local destinations tulad ng Coron, Siargao at Boracay. Bukod dito, pinilahan din ng special discounts para sa mga BPI card holders dahil mayroon silang 20% off sa values at plus fares na sinamahan pa ng free 10 kg baggage at 0% installment plans. Mabenta rin para sa GCash users ang 15% off at free minimum item kapag nagbayad gamit ang QR code. Hindi rin nawala sa ikalawang araw ang mga resorts at hotels na nagbigay din ng discounts ng kanilang serbisyo sa lahat ng mga dumalo sa nasabing event. Pero hindi lang travel deals ang meron, super lively rin ang atmosphere dahil sa mga live performances, interactive booths, games, photo ops at travel talks na perfect para sa mga lakotsero at lakotsera. Malinaw na naging hit ang Sunlight Air Grand Fest para sa mga Kapampangan na gusto magplano ng next getaway. Abangan pa ang mga sumusunod na travel events ng Sunlight Air sa iba't ibang panig ng bansa. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Dinalan di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Balen at balita ng CLTV 36. Ang award na ito ay inspirasyon po para sa amin sa kabilang pagkakari ng roles, ang pagtawag na bias, magiging kapisasan, yung mga balita na aming ikabalita sa kabilang ng pagkakalan at pagproseso ng pagtambal sa aming tutunan. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninitigan at tumutulong po sa mga kinapuso at patuloy po at nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. As the Moth Flies, wagi bilang Best Picture sa FAMAS Short Film Festival. Narito pong report. Umani ng pinakamalaking parangal ang short film na As the Moth Flies sa inaugural FAMAS Short Film Festival na ginanap sa Music Museum nitong Sabado, May 10. Ang pelikula na tumatalakay sa relasyon ng isang babae at ng kanyang partner na may mental illness ay idinirehe ni Gil Oblea. Nasungkit nitong 3 major awards, kabilang na ang Best Picture. Sa kanyang acceptance speech, emosyonal na ibinahagi ni Oblea ang personal na pinanggalingan ng proyekto. Ayon sa kanya, ang paggawa ng As the Moth Flies ay parang pagharap sa bawat takot na kanyang itinago, bawat sugat na hindi mapag-usapan, at bawat inner demon na matagal niyang kinikimkim. Ngunit dahil doon, nahanap niya ang bagong purpose niya bilang storyteller. Dagdag pa niya, hindi lang basta kwento ang pelikula, kundi isang tulay para sa mga taong tahimik na naghihirap, at para sa mga hindi pa nakakaintindi sa ganong klase ng katahimikan.
Inilahad din ni Oblea ang paninindigang ipagpatuloy ang paggawa ng mga pelikulang may lalim at saysay. Ang As the Moth Flies ay isa lamang sa mga tampok na short film na kinilala ngayong taon sa bagong yugto ng FAMAS na nagbibigay pansin sa maikling pelikula bilang makapangyarihang anyo ng sining. Danica Gino, CLTV 36 News. Nakadisplay ngayon ang iba't ibang obrang sining sa Green City Medical Center sa City of San Fernando, Pampanga. Mapupunta sa gamutan ng mga batang may kanser ang mga proceeds ng adhikain ito. Narito pong report. Binuksan na sa publiko ang art exhibit na may magandang hangarin para sa mga kabataang may sakit sa Green City Medical Center, City of San Fernando, Pampanga nitong Martes, May 13, 2025. Tinawag itong Heart for the Art Exhibit for a Cause na may temang timan o ngiti na bahagi ng selebrasyon sa ika-6 na taong pagkakatatag ng pagamutan. Ito na ang ikalimang edisyon ng exhibit kung saan tampok ang mahigit kumulang 150 paintings at sculptures na mula sa local artists at art galleries. Ayon kay Dr. Virgilio Pantig, President ng Green City Medical Center, aabot sa 50 batang may cancer ang matutulungan sa proceeds ng exhibit. Primarily sa chemotherapy nila. Chemotherapy, regular chemotherapy nila and other modalities of treatment, yung mga tablets or any medications na nauwi nila sa bahay. It is one of the mission and vision of Green City to help, to extend support sa mga nangangailangan, especially this. Hindi rin mga patients. We are more of these mga bata, mga children who are suffering from cancer, which is very mahirap na sakit. Panauhing pandangal sa pagbubukas ng Heart for the Art exhibit si Lauren Jasa Tolentino, na gallery director ng artist group na Gamat Kapampangan. Ang art kasi hindi lang siya for display sa wall or house kasi it's na makatulong. So this exhibit is to help this young people na may cancer, so to help and they can survive it. Gano'n po kahalaga na through your art na tutulungan po natin yung ating mga kababayan, lalo yung mga may cancer? Ang art making kasi is hindi lang siya personal na for the gain of the artist kasi you're making art to help others or you're making art to show others. Ganun siya. So, something na yun nga, makatulong, super helpful na itong event na to na naging successful at hopefully maging successful lalo na ma-sold out and to help this cancer patient. Matatapos sa May 31 ang exhibit na matatagpuan sa upper ground level ng Green City Medical Center from 8 a.m. to 5 p.m. I'd like to take this opportunity to invite all our viewers, especially who have passion in arts, to visit us here. Because pag bumili po kayo, hindi lang ang Green City ang kikinabang, pati na po yung goal, yung purpose of this event, yung benefits po sa mga batang meron pong sakit dito sa Green City, especially po yung foundation nila, yung Cancer Vibe. Kids Can Survive, yes. Samantala, may iba pang nakalinyang mga aktibidad para sa 6th anniversary ng Green City Medical Center tulad ng Bloodletting Drive, Employees Pampering Day, Bazaar at Gala Night. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Para naman sa ulat panahon, narito si Riza Herente, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito po ang latest weather update ngayong araw ng Miyerkules, May 14, 2025. Sa kasalukuyan po, wala naman tayong nakikitang tropical cyclone o bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa katapusan ng linggong ito. Frontal system ang nakakapekto sa Northern Luzon, samantalang ITCZ or Intertropical Convergence Zone naman ang nakakapekto sa Mindanao and Southern Leyte.
At sa nalabing bahagi naman ng ating bansa ay patuloy pa rin ang epekto ng easterlies. Ang easterlies po ay mainit na hangin na gagaling mula sa silangan o eastern section ng Pacific Ocean. Ito po ay isang global wind pattern na nagdudulot ng malinsangan na panahon dito sa Pilipinas. Samantala, generally fair weather naman ang inaasahan natin for Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, kasama na po ang Pampanga. Ang mga lugar na ito ay makakaranas lamang po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa na mapag-ulan, pagkidlat at pagkulog, at ito po ay nangyayari lalo na sa dakong hapon o gabi. Ang temperatura forecast naman ngayong araw dito sa Pampanga ay maglalaro mula 25 hanggang 35 degrees Celsius at ang heat index naman ay umaabot sa 41 degrees Celsius. Para sa karagdagan, para iwas po sa heat stroke, lalo sa panahon ngayon, maiging magsuot ng presko o komportabling damit, iwasan din ang magbilad sa arawan at dalasan ang pag-inom ng maraming tubig. At para naman sa karagdagang impormasyon din, bisitahin lamang po ang aming social media pages. Ang aming Facebook account ay DOST_Pag-asa at ang aming website naman po ay pag-asa.dost.gov.ph. Yan muna ang latest weather update mula pa rin po dito sa Pag-asa Clark Synoptic and Airport Station. Ako po si Riza Herente, weather forecaster, nagulat. Muli magandang hapon po at ingat po tayo lagi. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.